is DWAN 1206 AM, the future of AM radio. A member of the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. The views, opinions, and statements expressed by the host and guests on this program are solely their own and do not necessarily reflect the views or positions of the network, its affiliates, sponsors, or partners. The content is provided for informational and entertainment purposes only. This is Sam, and you're listening and watching Overthoughts with Sam and Joe. Wait lang. Parang may something weird at kakaibang nangyayari ngayong gabi. Ano ba ito? Parang may infinite tayong mga andaming Sam sa ating screen. No? Shoutout po kay Sir Alan Garcia para sa ating bagong setup dito sa D1. Diba? Shoutout sa iyo, Sir Alan. Pero bago ang lahat, of course, as always, we are live at D1 1206 AM Facebook page and YouTube page. So if you're listening now, feel free to comment sa ating live stream and join us sa ating conversation tonight. And not only that, meron din po tayong bagong social media account, and that is at Overthoughts on TikTok and on Instagram. And speaking of that, ano nga ba ang pag-uusapan natin or i-overthink natin tonight? Ha? Ako mag-overthink na naman tayo, no? Sige, ito medyo mga naging sikat na trend dati sa TikTok, sa Facebook, mga memes, kahit ganyan. At kung familiar kayo, ito ang propagandas I am not falling for. Ayan, yung mga madalas natin nakikita yan sa mga TikTok. Mas madalas ay ito ay merong mahabang caption kung sabihin, 'di ba? And kung kayo ay familiar, ito po ang ibig sabihin ng trend na ito ay calling out the lies, stereotypes and manipulative narratives na matagal nang pinapasa ng society, government, media or even older generations pero hindi na pinaniniwalaan ngayon, 'di ba? Kaya ang title ng episode natin for tonight ay Propagandas Gen Zs are not falling for, that boomers should know. Siyempre tayo ay overthoughts, di ba? Gen Z show to, no? So dapat meron tayong mga propaganda na dapat hindi na natin pinaniniwalaan, di ba? Siyempre, meron tayong mga sariling isipan sa mga panahon ngayon, di ba? And that is very, very important. Dapat tayo po ay may critical thinking kung sabihin, hindi na tayo dapat nagpapaniwala sa mga nakikita at nababasa natin online, di ba? At saka dapat ay mas mapanuri tayo sa mga tao na pinapakinggan natin, mga binabasa nating information sa social media, di ba? Dapat na tayo ay syempre meron tayong mga tao na kinikilala online na sometimes they are called influencers, content creators, kung sabihin, minsan yung mga YouTuber na kung sabihin, TV personality or whatever. Kasi minsan kasi ginagawang mga parang Diyos ng mga tao yan. Ako, parang lahat ng mga kung anong gawin nila, kung anong sabihin nila, ay pinaniniwalaan na natin kaagad. Regardless sa kanilang credibility na kung sabihin nga. Ako, very, very important po ang credibility sa panahon ngayon, ha? Hindi lang pwede na porket nakita mong maganda, nakita mong pogi, nakita mong maganda ang katawan or whatever, iidolo mo na agad. Sino ba yan? Diba? Nakakatawa naman kayo dyan. Wait lang, gusto ko munang gamitin ang
nakakamiss naman pagpindot-pindot dito. Di ba? Naku, nakakamiss naman talaga. Pero sige, kayo ba mga ka-overthinkers, ano ba ang mga propaganda that you are not gonna fall for anymore? Kaya comment down below lang sa ating Facebook Live. Di ba? Nakakamiss naman tong mga ka-overthinkers natin dyan, di ba? Basahin natin ito pa unti-unti. Ayan, sabi nga ni Ads. Seated na kami, Tap, Gab, Palo, and Ain. Hello po sa inyo dyan, mga ating OG ng mga ka-overthinkers. Ayan, maraming salamat sa pagsubaybay po tonight. Sabi naman ni Gavera, sa magandang multo to. Ay, may inumulto ako ng damdamin ko. Ayan, happy Monday, y'all. Sabi niya, hashtag Overthoughts, Return of the Comeback. Ay, love it. Bakit Jedi ba kami? Paulo Barcelona watching from Discord habang naglalaro. Welcome back. Hi, Paulo Barcelona. Hello po sa inyo dyan. Tapos si happy watching din kay Sir Jazer Punla. I miss you, Jace. Kung kilala niyo po kung kayo ay isang OG na ka-overthinker, kilala niyo po yan si Jace. Ayan, thank you so much for watching. And kay Papa ko na nakikinig, sabi niya, siyempre naka-thumbs up na naman yan si Papa, diba? Thank you so much. Sabi naman ni Gavers, ika nga, back by popular demand. Ay, love it. Popular demand wala ang overthoughts. Ganun. Thank you so much for that, Gaveras. Tapos, sabi naman ni Yana De Jesus, ayan na siya. Ay, hi Miss Yana, please get well soon, no? Love you so much. Ayan. And kay Ellie, sabi niya, good evening po. Hi Ellie, good evening din sa'yo. Sana ikaw ay may masarap na dinner tonight at makatulog ka na rin. Ako, late na. At kay Sir Buban, sabi niya, welcome back. Sir, I love you so much, Sir Buban. Alam mo yan. She's back, sabi nga ni Yana. Tara, maraming salamat na Ms. Yanor, especially kanina. Maraming salamat sa iyong pasuporta dyan, no? I needed that so bad. Ay, sorry. Sabi naman ni Tef Nazario, propaganda I am not falling for. Tingnan natin. Kapag may blood moon, total lunar eclipse, may masamang mangyayari daw. Ang nangyari, bumalik si Sam today. Welcome back. Ganun pala yun, no? Mayroon talagang ibig sabihin yung pagiging ang ating blood moon tonight. Ayan. Dahil may blood moon ay bumalik ako. Ay, ganun ba yun? Hello din ko, Doc Zon. Hi, Zon Kavitak. Ayan po. Shoutout po kay Sir Zon, ang ating bagong ka-overthinker na nakikinig tonight. Ayan, maraming salamat po, Doc. Abangan niyo po siya this week at mag-guest po siya sa atin. O, diba? Wala ka nang taka sa akin, Doc, mag-guest ka sa akin. Ayan. Kay Romel T. Live in a moment. Welcome back rin po, Miss Sam. Where is Joe? Nako, Joe, get well soon. I know you're gonna be back very soon then. Tapos sabi naman ni Paulo Barcelona, ayan, best propaganda that Gen Z should not fall for. Having children lang ang sukatan ng success. Ay, that is so true, no? Yung mga Gen X or mga boomers natin dyan noon na ginawang retirement plan ang kanilang mga anak, kaya ang dami-dami nilang mga anak. Naku, mahirap po yun, di ba? Say, shoutout din po kay Sir Bernard Santiago. Hello po sa'yo. Love you din, Sir Bernard. Ayan. Kaya please just comment down below sa ating Facebook Live at join us sa ating conversation tonight. Dahil ang pag-uusapan po natin ay propagandas Gen Zs are not gonna fall for that boomers should know. Hindi lang actually boomers May mga Gen X dyan, yung mga millennial parang si Sir Zon Kabita. Hello. Ayan po. But anyway, sige. Are we ready to proceed sa ating nagkamali nung sinabi, no? And then, let's now proceed sa ating episode for tonight. Ayan! Sige, ang ating very first, narinig ko yung tawa mo, Sir Buban, ha? Tinatry ko lang yung best ko dito. Huwag kang ano-ano dyan. Pero dapat, oh my God! Wow! Pero number 1 po sa ating listahan, the propagandas Gen Zs should not fall for. Pag sinasabing the youth are lazy and entitled. Yan tayo Kapag sinasabi lagi nila na, ay, batang yan, tamad-tamad yan sa trabaho, tsaka masyadong entitled, feeling nila kapag simula pa lang deserve na nila agad ng 50,000 pesos na sweldo. Ganun, agad-agad. Sorry naman, pero parang hindi naman yata totoo yun, no? Nagigas naman natin, of course, fresh grads should definitely still, bago pa lang kasi mga wala pang work experience, pero hindi naman na ibig sabihin
dapat ikawawain nyo na sila. Diba? Natuto na kami mga Gen Zs dyan. Naku, kayo ko yung mga matatanda na sinasabi, bago ka pa lang dito, mag 1 month ka na training. Unpaid ha, sorry. Hindi rin namin sagot ang pagkain mo at ang iyong commute dito sa work, pero kaya mo yan, training ka lang ng 1 month. Ganon! Ang sakit naman nun, di ba marinig? Kung sabihin nila na ano ba yan? Sorry naman, pero parang mas deserve ko naman ng mas marami. Nakakainis. Sobrang nakakainis. Naku, yung mga nagsasabi na, or sometimes mga false promises, especially sa mga Gen Zs ngayon na naghahanap ng mga trabaho, di ba? Naku. Actually, karamihan ng mga Gen Zs ngayon ay nasa edad na, ilang taon naman si Doc Zon? Sorry. Meron po kasi tayo bagong kaibigan at ka-overthinker si Sir Zon Cavita. Hello po sa'yo dyan. Siguro I would say yung mga 28 years old, they're still considered Gen Zs. Diba? Which is nakakalula na isipin, diba? Mga 28 years old, really mga Gen Zs pa pala sila. Hindi, pero totoo yan. Pero we should definitely not fall for yung masabihan tayo na ay, Gen Z, tamad lang yan. O kaya, ay, Gen Z, naku, masyado mataas ang tingin sa sarili, feeling entitled. Ganon. Naku, ang hirap kaya nung masabihan ng ganyan kasi, una sa lahat, porket bata kami, hindi na namin deserve ng medyo onting praise or at least onting medyo makatao man lang na sweldo. Di ba? Siyempre, ang mga Gen Z ngayon, kahit sino naman actually, kahit sino, talagang naghihirap para magtrabaho. 'Di ba? Kaya tuwing nagkakaroon tayo ng opportunity, tapos biglang malalaman na ay fresh grad, ay Gen Z, ay bata pa 23 years old nag-a-apply sa atin. Bigyan mo ng nung pinakamababa nating sweldo. Ay! Ganon! Ang sakit naman nun, di ba? Dapat hindi natin ginagawa yan kasi it is just tolerating the toxic systems, di ba? And unfair labor. Nako, sabihin nyo na kung hindi man totoo to, pero I know for a fact that there are still environments out there o mga workspaces o mga labor workforces na talagang meron pa ring toxic na sistema when it comes sa labor nila, 'di ba? Yung mga nagpapapasok ng agahan mo yung pasok mo, tas in the end gabi din sila makakauwi. Naku, mahirap yun. Porket na bago lang sila sa industriya, sasabihin mo na dapat maghirap ka para makita namin ang worth mo. Ganon! Nakasakit naman na masabihan nun. Kasi una sa lahat, just because that we are kids, kid no? Kala mo talaga. Kid, it doesn't necessarily mean na we don't know what's right. Na wala kaming clue sa kung ano ang deserve namin. Of course, we know that. As Gen Zs, we are very, very open and we are very critical and thinking about all about these things. Kasi, and I don't think that means that we are entitled. It's more that mas maalam lang kami and we should be, 'di ba? We should promote knowing all these stuff. Believe it or not, lahat tayo ay merong idea sa mga labor code. Alam dapat natin ang nangyayari ngayon sa government. Alam dapat natin ang nangyayari ng mga weird na mga nangyayari. Naku, Monday pa lang pero ang dami na nangyayari, no? Pero yung mga unfair and unjust na mga nangyayari sa mundo, you might think that Gen Zs don't have any idea about it. Pero we do. Hindi lang talaga namin binobroadcast na, I know this. I have a stand on this. No. Kasi naniniwala kami that sometimes yung put out ng ating mga opinions sa social media, it could backfire to us. Kaya we should have critical thinking and think about what we're posting and what we're sharing, di ba? Pero just because you don't see us having opinions or not voicing out, it doesn't mean na wala kaming alam. Okay? Di rin ibig sabihin nun tatamad-tamad kaming magbasa. That's not true. And one thing I know for certain then is that Gen Zs do not glorify overwork and the toxic grind culture. Ano ko, aminin ng mga Gen X dyan. Sige. Yung mga Gen X, mga ano yan mga legendary people pleaser yan. Aminin nyo. Aminin niya, mga legendary na mga people pleaser kayo. Nako, kung sino man ng mga Gen Zs out there, shoutout sa mga Gen X kay Alexis, Sir Terrence. Hi, Sir Terrence. Love you so much. Nako, yung mga yan, nako,
grabe yung pagka-people pleaser nila. Alam ko, as Gen Zs, tayo yung mga nakakita ng mga mask na sinusuot nila araw-araw, di ba? Talagang oo na lang at oo sila sa lahat ng mga pinapagawa ng mga boss nila just because. Mahirap yun, ha? Mahirap yung oo ka na lang, tapos biglang kinabukasan, wala na, nagkasakit ka na. Wala, kinabukasan, ayan na, hirap ka na makahinga, di ba? Naku, mahirap po yun. Kailangan natin i-prioritize ang ating health at ang ating pahinga, di ba? Yung health, both physical and mental health po yan. Dapat hindi natin gino-glorify na, porket 21 hours ka ngayon sa trabaho, you deserve everything. Naku, sige, mag 21 hours ka sa work, tingnan natin kung mapansin talaga ng boss mo. O sige, mapansin, congratulations at thank you lang ang marireceive mo, sis. Sa tingin mo, makaka-raise ka dyan. Naku, hindi po. What's important is that we are effective sa ating work. Diba? And that to the point na talagang napapansin. Diba? Alam mo yun? Ito pala yan eh. Isa din yan sa mga naisip ko rin recently lang. If you want to, kung gusto mo talaga mapansin sa trabaho, kailangan mo talaga ipagmayabang. To be absolutely honest with you, kailangan mo talaga ipagmayabang kahit very, very slight, magpakitang gilas ka. Kasi that is the only way na walang masasabi yung mga tao tungkol sa'yo. I'm saying, totoo po yon. Kailangan talaga natin na, ipapakita ko sa kanila, nagtatrabaho ko ngayon. Pak! Post natin sa Instagram, post natin sa Facebook, lahat, everything. Alam mo kung bakit? Because people will always have something to say regardless if you do something or if you do not do something. Aminin natin. Kapag mayroon tayong mga nakikita mga employees dyan na madalas nakakasalubong natin, parang lagi ka na lang lumalabas para mag-CR. Tapos may mga mag-a-assume, naglalakad lang yan, wala talagang ginagawa yan. Ay, ganun. Porket nakikita mo lang sa labas na nagkakasalubong kayo sa CR, wala na talaga ginagawa yung taong yan. Yun yung mahirap eh. Kasi the word of mouth is such a powerful thing. Kasi kapag mayroong nagkaroon ng taong may masamang opinion about you, sabihin na, ay, nakita ko yun si Sam. Naglalakad-lakad lang, walang ginagawa. Ay, darating sa point na pag-uusapan na yan sa lahat. Ayun si Sam, tamad. Ayan si Sam, walang ginagawa. Ayan si Sam, naku, naglalakad-lakad lang yan sa labas. Sandali lang po. Kailangan ko po bang i-report sa inyo lahat ng mga ginagawa ko, no? Mahirap po yon. At lalo na malamang sa malamang kayo din ay busy on your own. Malamang ako din ay busy on my own. Pero sabihan nyo ako kung kailangan ko i-report. Sige, i-report ko naman. Ay, ma'am, may sinulat po akong ganito na very, very mahirap. At pinaghirapan at pinagpuyatan ko po ito. Ito po, tingnan nyo po. Naku, gagawin ko yung if you really need it. To be honest. Pero, you know what? As a Gen Z, sometimes you just really don't care. May mga bigla-bigla ka nalang maririnig ng mga topics or chismis tungkol sa'yo na hindi namang totoo. Sometimes you just tend to laugh it off. Okay, go. Pero, hopefully, there are still environments na talaga nagpo-promote, no? Ng transparency and more, let's just say, less bias when it comes to these things. Ano pa ba? Tungkol sa side hustles, remote jobs, and passion projects, dun mas naglilin ang mga Gen Zs is that we love side hustles, we love passion projects. Alam mo kung bakit? Kasi that's one of the basic things in life as a human being. Na dapat meron kang trabaho na that pays you well, and meron ka ding hustle or ginagawang project na fini-feed yung creativity mo or yung artistry or yung, let's just say, something that you enjoy doing regardless of the pay. Diba? Kasi that's the only way to maintain yung mental health eh. That's the only way to maintain yung, I forgot the term but more of like your drive as a human being. Kasi syempre, human beings are working beings. Lahat tayo ay busy in our own worlds, diba? Pero it's very, very important na hindi lang trabaho ang ating inatupag for every day. Dapat we are doing something every day na nai-enjoy natin, diba? And that is taking care of ourselves, maybe going to the gym, maybe playing video games, diba? Kaya makipag-chismisan. Sige, go kung nai-enjoy mo yan, makipag-chismisan ka. Practice, din yan, exercise din with the vocal cords, diba? Ewan ko sa inyo, mga chismosa. Pero ito nga,
our number one thing na propaganda that Gen Zs are not gonna fall for. That the youth is lazy and entitled. We are not. Hindi lang talaga namin tinatolerate ng mga toxic systems and unfair labor. Next, pangalawa naman na sa ating listahan. Second propaganda that Gen Zs are not gonna fall for. Yung sinasabi na wala kang future sa arts, pursue something stable. Ako I am more leaning into ako sa art. I am a film student. Graduate ako ng film, mass communication. And I've been a graduate for 2 years? Ayan, 2 years nga. And I would say that in my career or in my 2 years of working, hindi na nasusukat ng practicality, di ba? Yung nakukuha mong pera sa industriya. Kasi when people told me na ay mag-pursue ka ng journalism, may pera dyan, o kaya ay mag-pursue ka ng mga nagsusulat ng mga libro, ganun, diba? O kaya engineering, doctor, nursing, ayan, yung mga matunog sa mga Pilipino, no, na dapat mag-pursue ka ng something na practical at stable na course. Accountancy, ganyan. Wala naman akong hate in all those courses and all those programs. Go ahead. Pero para sa akin lang, you should pursue something that you love doing. Not regardless of stability, regardless of kung ito ba ang hinihingi ngayon sa market, di ba? Ako naniniwala ako that you should pursue something or you should do something that you love, and eventually money is gonna come afterwards. Why? Kasi passion pays these days. If you're passionate about something, people tend to see you as this shining light na ay, ang galing niya dito sa bagay na to. Kuhain natin siya, bayaran natin siya, magagamit natin siya. Diba? Especially if you're really good at what you're doing. Pero this is something that I would say also. Creativity is the future. Yung AI, of course, I'm one of those believers na talagang mas i-improve or mas magiging malaki pa yung epekto ng AI sa panahon ngayon. There's gonna be, actually there are a lot of jobs na talagang tinitake over na ng AI. And it could seem like it's scary, pero kasi people tend to lean into innovation and I would say that creativity is one of those things na talagang magiging innovative until the end of time, diba? And it's not something that AI can replace, diba? Kaya hindi talaga ako nag-enjoy sa mga AI na mga pusa-pusa, yung mga baby na kumakanta. Ano ba naman yun? Pero I do get it na sometimes, so sige, pinabayaran ng mga tao yan or whatever, ganyan-ganyan, pinagkakakitaan. Okay, people need money. Go ahead kung talagang sa tingin mo gusto mo maging AI generator at merong pera dyan, edi go, diba? Pero kasi iba pa rin talaga yung authentic creativity of the human mind, diba? Hindi ka naman pwedeng gumawa ng pelikula based on like galing sa AI, ng tulong ng AI, hindi ba? Parang at this point, I would say that people are gonna be against it. Baka, pero maybe kasi in the future na magkaroon, di ba, ng AI na movie. Sige nga, comment down below kung sa tingin nyo manonood kayo ng pelikula na fully ginawa ng AI, di ba? Comment down below po. Hello po dyan sa kina Tep and Ads na nakikinig tonight sa ating Facebook Live. At syempre kay Doc Zon, hello po sa iyo dyan. And kay Sir Hilario Salazar Tehuco, hello po sir. Maraming salamat po. Na-miss ko kayo, Sir Tehuco. Pero sabi nga nila, arts fuel industries, advertising, media, design, gaming, music. Alam mo, eto ha, real life scenario. Merong fresh grad ng architecture and merong fresh grad ng film major.
Si film major ay ngayon ay sumisweldo ng 30K plus para sa kanyang skills sa video editing, sa photography, videography and everything. At ngayon itong si Arky, fresh grad ha, Arky fresh grad, junior architect. 13,000 ang sweldo. Ay, sakit nun. Isipin mo architecture is one of the careers na talagang wow. Talagang ang ano natin dyan, mataas ang tingin natin sa mga architects at ng mga nakikita natin ng mga engineers, di ba? Pero in reality, mahirap talaga yung magsisimula ka sa pinakababa if you don't have any connections, ganyan. The number one na makakapag-reassure ng iyong success or mabilis na success while you're still a fresh graduate or while you're still young or you still have your youth is you have connections. That is extremely important. Yung meron kang mga tao na mga kakilala na hindi lang within your age group. Dapat meron ka ding mga tinotropa ng mga matatanda na. Ayan. Parang si Doc Zon, matanda na. Pero hi Doc. Ayan, kapitbahay ko po yan. Hello Sir Doc Zon. Ayan. Sana ikaw ay nag-i-enjoy sa aking pa-podcast tonight. No? Hello din po kay Kuya Yan. Shoutout naman watching from Canlubang, Laguna through TV Plus. I love it. Hello po dyan sa inyo, Kuya Yan. Ayan. Pero totoo yun dahil para sa akin, pursuing a career in communication, ang sarap ng pera dito. Sorry, ganun eh. No? Ang sarap talaga agad ng pera. Hindi. I'm not saying na talagang mayaman to. No? Hindi ako mayaman. Maniwala po kayo sa akin. But I would say that having a career in this industry is a blessing. Diba? Dahil you meet all these amazing people na may kanya-kanyang mga galing. At eventually, you're gonna grow with one another. And kayo ang mga magkakapitan. Ayan. Yung mga mag-hold on to each other. And we hold on together. Napakanta na naman. Hindi. Pero totoo yun. The friends that you make along the way, the friends that you make along the way, especially sa work, is very, very important. Kaya it's important to not burn bridges. Diba? Pero yun nga, kung sabihin nga nila na wala kang future sa arts, naku, wag kang maniwala dyan, Gen Z. Kung ikaw ay isang, alam mo na magaling ka mag-drawing, alam mo na you're into fashion, you're into design, na mga kabataan ngayon na Gen Alpha or maybe mga Gen Z pa rin na mga talagang sobrang nasa 18 years old, nako, pursue it. Promise. It's gonna be amazing in the future. As long as you enjoy what you're doing, money will come after you. Will come after you. Ganun. Next, propaganda that Gen Zs are not gonna fall for. That social media is just for fun. Alam nyo ba na sa social media na ngayon halos nag-lean into ang mga TV broadcasting networks, mga nagla-live streaming, kung sabihin. Naku, mas nag-lean into sila sa social media because it pays well. Why? Dahil, pansinin nyo, sige, sino-sino dito sa ating mga co-overthinkers ang nanonood pa rin ng TV? Comment down below kung sa tingin mo, kung nanonood ka pa rin ng TV, sige, papalakpan kita, sisendan kita ng medal kung nanonood ka pa rin ng TV. But in reality, sa mga bahay natin, hindi na halos nabubuksan. Puro na lang, nood na lang tayo ng sa toot. Ayan. Tudun. Oh, alam nyo na yan. Diba yung tutun. Manood kayo dyan. O kaya sa mga go-go or may mga plus-plus dyan. Diba? Nagulat ako. Sorry, may pusa pala. Hindi. Pero ano kasi, totoo talaga na we only open our TVs these days to sometimes open up YouTube. Sometimes to open up our live streaming platforms na may mga movies. Ayan, may mga bagong movies, kung sabihin.
Why? Kasi kapag nagbukas ka ng cable ngayon, wala na masyadong commercial dyan. Yes. Unlike before na talagang kabisado pa natin ng mga commercial at yung mga kanta ng mga commercials before. Kasi doon talaga, that is advertising talaga. Because a lot of people were a lot of people were watching TV back then. Pero sa panahon ngayon, nasaan ang mga advertisements? Nasa YouTube, nasa Facebook, TikTok. Yung mga kada scroll nyo merong biglang sponsored by, diba? This post is brought to you by. Puro mga ganyan, hindi ba? Yan ang mga nauuso ngayon. Kaya, sino ba yung mga gumagawa ng mga advertisement na yan? Siyempre, yung mga graphic artists natin, yung mga video editors, yung mga photographers, diba? Mga model. Meron na nga mas may pera na nga ngayon sa modeling industry, kung sabihin nga nila. Pero, sa panahon po ngayon meron talagang pera sa social media, and that's gonna be for a very long time. Sabi nga ni Sir Zon, nanonood ako ng balita sa TV. Tama naman, dapat po tayo ay nanonood ng balita sa TV at dapat hindi nawawala yan. Dahil marami pa rin syempre sa atin ay mga hindi na marunong mag-cellphone, di ba? Kaya sa TV na nanonood ng balita. Syempre, Doc Zon, gets ko naman na nanonood ka sa TV. Syempre kasi 67 years old ka na. Den, hello din sa'yo. Den, nabayo ka sa nakikinig tonight. Hello po dyan sa inyo. Pero totoo yun, no? Social media is not just for fun. That's definitely a propaganda that we are not gonna fall for. Kasi social media has a lot of room for business, for making real change, and of course, for advocacy. Diba? Napaka-importante din po na meron tayong presence sa social media na kung saan very firm ang ating platform sa ating mga advocacies, syempre. Pero of course, yung mga opinions natin na talagang gusto lang natin ilatag because why not? Naku, mahirap po yun. Baka mag-backfire po sa inyo. Kaya maging careful sa ating mga pinapost sa social media. Naku, totoo yan. And hindi lang din dahil social media ay wala nang pakana sa buhay ng mga tao, no? Andyan din ang marketplace, 'di ba? Mga marketplace na mga bentahan, ng mga orange app na kung sabihin, ayan. Naku, diyan na tayo mas madalas po at actually hindi nga madalas. Mas lagi na naglilin into ang mga consumers ngayon na mag-order na lang online. Why? Because number one, it's convenient, 'di ba? Kaya dumarating talaga sa point na unti na lang ang mga nagmo-malls sa mga panahon ngayon, 'di ba? Dahil nga sa pagtaas ng paggamit ng social media for buying anything. Actually, you can buy anything. Meron na nga pa-house and lot sa social media. Mag-click ka lang dyan. Ayun, may bahay ka na, 'di ba? Love it. Pero yun nga. Another one of our propagandas that Gen Zs are not gonna fall for. That, eto medyo mabigat-bigat na. That mental health is just drama. Ay, naku, masakit yun. Kasi umabot pa ako sa point na when I was in my teens, madalas na mga naririnig ko ay, depression, di naman totoo yan. Ay, anxiety, gawa-gawa lang yung utak mo, ganun. Kaya ang hirap maging Gen Z na umabot na mga naging teens nung mga 2000s, ayan. Kasi we weren't normalizing talking about mental health during these times. And para sa akin, I'm really proud of what we've come and accomplished. Especially ngayong mga nag-2020s, ganyan. Actually, hindi lang 2016s, no? Mga ganyan, 2015. Because we have demanded better support. Dahil, syempre, social media is a very big influence din dito. Both negatively and positively. But mental health is a very, very important topic na dapat hindi nawawala sa pang-araw-araw nating conversations, di ba? Hindi lang, and what I mean by that is that it doesn't necessarily mean na you should talk about mental health. It's important. Yung mga wiring natin dyan sa brain, dapat yan, balance and everything. Naku, drink your water. Naku, hindi naman sa ganon, no? Sometimes when we talk about mental health, it also starts by kamustahan, di ba? Being able to talk about what's in your mind.
and being able to express freely. Dahil dumaan tayo sa panahon na syempre sa mga Gen Zs dyan na nakikinig. Yung mga bully era nung grade school tsaka high school. Naku! Ang daming mga bully before na I would say na out of hand na siya, na masakit, and it could also be a very traumatizing experience for a lot of people na hanggang ngayon they're having trouble healing that part of them, na talagang nasaktan, na traumatized, di ba? Kasi siguro na body shame, ganyan, napagsabihan ng mga masasamang bagay, na nagawa ng mga masasamang bagay, which is very unfortunate, but that's the reality of things Hindi mawawala yung mga ganyan. That's why it is extremely important that we check up with one another. Kasi sometimes people only have each other, diba? Hindi naman lahat afford ang therapy, ganito ganyan. Hindi naman lahat kaya na mag-seek ng professional help. Diba? Dapat dinidestigmatize natin yung pagpunta sa therapy, yung mga medicines, and sa talking about it openly. Diba? Dapat matuto tayo na i-practice yung pagkamusta sa ating mga tao na kapaligid sa atin, hindi ba? Kasi you will never know what a person is going through, di ba? Kaya it's very, very important na magkamustahan tayo. Di ba? Kapag meron ka pa rin mga nai-encounter na mga matatanda dyan, ng mga boomers na sinasabi, apaka-arte mo naman, depression ka dyan, na kung sabihin, ay naku, ano anxiety, wala lang yan. Uminom ka lang ng tubig, o kaya puyat ka kasi kaya na-anxiety, ganun. Sakit na masabihan ng ganun. Kasi syempre na babaliwala yung mga nararamdaman mo. And the only way na malaman natin kung whether or not what we're feeling is something deep, something na needs professional help na agad, ay by talking about it openly, diba? And having people na handa na makinig sa atin, diba? Kaya para sa akin ng mga Gen Zs, we are starting to shape a healthier work and school culture, no? Talagang dumarating sa point na kapag meron tayo nakikita mga bully, we stand up to them, 'di ba? Na talagang sino ka ba para mambully, 'di ba? Kaya ngayon wala na talaga, I'm so happy na wala na talaga mga bully out there. Nako. Nakakainis kasi syempre ako I would say na talaga nabiktima ako ng mga bully na yan nung grade school and high school. Kilala nyo na kung sino kayo. Nako, I'm not gonna wish you bad or what, pero sana ay nasa magandang kalagayan din kayo like me. Like me, ganun. Syempre spread lang love everywhere, di ba? Kaya naman sige, let's now move on sa ating fifth propaganda that Gen Zs are not gonna fall for, which is that politics is only for older people. Nako! May mga nagsasabi kasi na ang politika hindi dapat pinag-uusapan ng kabataan. Ganon! Ano akala mo sa amin? Walang alam, ganon. Siyempre, hindi naman totoo yun, no? Dapat tayong mga Gen Z ay dapat maalam din tayo sa mga nangyari sa politika. And I know for a fact na alam namin na nangyayari sa panahon ngayon. Ang daming nangyayari po, no? I mean, I'm not gonna really dive deep sa mga kaganapan. Pero I would say po that I'm gonna refute my right to. Nakakainis, please. Okay, ito na lang siguro yung masasabi ko about it. Siguro you would think that Gen Zs don't make fun, diba? Pero I know that I am not for bullying. But some people deserve to be bullied no? Hindi. Aminin natin talaga. Sometimes people do not change unless they become bullied. Or ma-call out sila. Or ma-cancel sila sa social media. Aminin mo. Meron talagang mga ganong point na yung mga tao, itotolerate nila yung bad behavior nila kasi hindi naman pinapansin ng mga tao. Pero ang mga Gen Zs, naku, number one po yan. Naku, number one talaga na talagang mga
may make fun ng mga tao talaga na deserve naman talaga to be made fun of. Syempre, alam niyo na yung ibig kong sabihin doon. Kaya sobrang natatawa talaga ako sa meme culture at cancel culture na kung sabihin, especially when it is done right. When it's done right, talagang sobrang satisfying ng results eh. Bigla na lang may maglalabas ng apology letter, o kaya bigla na lang maglalabas ng umami na si ganito. Umamin, ganun. Pero totoo po yun, no? Ang Gen Zs are very, very, very mga nagli-lean into politics yan. Kami nga ang number one na mga nagfa-fact check para sa inyo mga matatanda. 'Di ba? Yung mga mahihilig mag-share ng mga fake news diyan about sa mga politics sa government po natin. Ako, kami po ang madalas sa mga nagfa-fact check at dapat naman po talaga, 'di ba? Especially when it comes sa pag-vote, 'di ba? Number one po kami sa mga nagsasabi na use your right to vote. Bakit? Siyempre, 'di ba? Right mo 'yun, sis. The government that you vote for is what you deserve. Kung sabihin nga nila. Kaya dapat maging maalam tayo sa mga binoboto natin. Diba? I would say na Gen Zs are the number one generation that is digitally literate. Diba? What do you mean by digitally literate? Yan yung mga talagang very comprehensive sa kanilang mga binabasa online at mahilig mag-fact check ng mga news. Yung mga kami ang generation na hindi nyo talaga maluloko ng AI, hindi nyo maluloko ng mga fake na mga pictures dyan, ng mga information. Ako, kayang-kaya namin agad na malaman, unang tingin palang fake news po yan, di ba? Kaya dapat maging maging active tayo sa hindi naman necessarily na maging opinionated tayo out loud, but we should be, alam mo yun, maalam and maging masipag magbasa ng mga news na galing talaga sa mga sources na mapagkakatiwalaan natin. Parang DWAN 12:06 AM at 𝐖𝐈𝐓𝐇 13. Nag-ano pa talaga. Pero para sa akin kasi, ang mga politicians sa panahon ngayon, nalalaman na nila ang lakas ng mga Gen Zs at ang influence ng social media. And I would say that is a very, very effective tactic, no? Yung talagang i-voice out mo or eto kasi yan eh. Iba kasi yung masabihan ka ng mayabang and yung mapuri ka dahil sa mga pinagmamayabang mo. Magkaiba kasi yan, kaya you really need to be careful kung paano mo dinidisplay yung mga success mo, success projects, ganyan to ganyan. Dahil ang mga Gen Zs, hindi mo easily makukuha ang loob ng mga yan. Dapat, we love humble people. Yun na lang sasabihin ko. Love na love namin ng mga humble people talaga. Shoutout sa mga taga-Pasig dyan. Pero yun po, no? Gen Zs are very, very into politics. Hindi nyo lang nakikita dahil we don't voice out our opinions that easily. Dahil we are very literate at very careful kami sa aming presence regarding it. Pero we will have our time, Gen Zs, paunti-unti, di ba? Alam nyo yan. Our sixth and final na propaganda that Gen Zs are not gonna fall for ay yung mga nagsasabi that financial freedom is impossible sa Gen Z. Ang dami ko ng mga naririnig na mga opinion about this eh. Yung laging, nagkamali ako. Yung mga nagsasabi na kapag Gen Z, laging naghahanap ng greener pastures. Yan, yung mga madadalas sasabihin ng mga tao, no? Gen Z, madaling magsasawa yan. In 1 or 2 years, magsasubmit ng resignation letter yan. Tignan mo. Why? Alam mo, tinuturo kasi madalas sa akin ng mga Gen X or mga boomers ngayon sa panahon ngayon since I'm also working. Stay ka sa isang or mag-stick ka sa isang company or sa isang place or sa isang career. Why? Because meron kang mga naiipon dyan. Ako, mga naiipon daw, ganito ganyan. Dahil kapag nag-stay ka, mas mataas ang chance mo na meron kang in 5 or 10 years time, meron kang makukuha mga ganyan mga promises. So, totoo naman. Meron naman talaga mga kumpanya nag-o-offer ng mga retirement plan, yung mga ganyan, separation pay, yung mga ganyan. Totoo naman. And kudos to
to everyone who believes in that. Pero ang mga Gen Zs kasi, ang hirap din kasi kapag nag-stick ka sa isang kumpanya na magpa-promise na you're gonna have millions when you turn 60 or 50 years old, you're gonna have a lot of money. Ganito ganyan dahil sa iyong retirement pay or pension ako sabihin. Okay, it exists. Totoo naman na meron. Pero ang mga Gen Zs, we tend to live in the moment, di ba? Di ba, Romel? To live in the moment. We tend to live in the moment. And madalas we love thinking about the present times, di ba? Aminin ng mga Gen Z. Totoo po talaga na ang mga kabataan sa panahon ngayon, we tend not to live in the future masyado or isipin ang magiging place namin in the future when it comes. Kasi wala namang kasiguraduhan. Nako, kami ang generation na nabuhay ng panahon ng climate change. So please lang po, takot po talaga kami sa magiging future ng ating Earth. Kaya natatakot po kami mag-make ng mga investments na mga ganyan. Pero totoo po talaga na Gen Zs tend to jump from job to job dahil doon kami magkakaroon ng parang freedom to ask for more. Gets ba? Let's say na I started a job for 2 years here na 20,000 ang aking sweldo. Then I am gonna resign and find another job in the next 2 years na kung saan ay mag-aas ako ng 25. Then after a few months or a few years, I'm gonna transfer again and ask for 30. Hanggang sa tumaas siya. 'Di ba? I mean, I would say na for some people it works. Pero syempre mahirap 'yon, 'di ba? Wala namang madali. Mahirap talaga pong magtrabaho. And para sa akin, sa sariling diskarte talaga yan eh. Para sa akin, just don't stop working and do work sa career or be in the career na talagang love mo ang ginagawa mo, 'di ba? Kasi mahirap po talaga na mag-stick tayo sa isang office job na hindi mo naman na-enjoy. Isang office job na 9 hours or 8 hours kang nakaupo, wala kang exercise, and you are mentally drained and exhausted. 'Di ba? Ang nagpapagana lang ng araw mo ay mga chismis na naririnig mo at ang mga papakain at merienda na nakakain mo, 'di ba? Syempre that's for me, that's not a way to live, hindi ba? A way to live for as a Gen Z myself, and maybe I'm representing most of the Gen Zs, maybe not. Pero we love being able to have fun in what we're doing, 'di ba? And that is extremely important. Hindi lang sa physical health but also sa mental health natin. Kaya madalas sa mga Gen Zs, tinitake advantage namin yung mga leaves namin. Hindi namin sila iniipon, 'di ba? Meron akong additional leaves this month. Gagamitin ko yon. Tapos magbubook. Ayan. Biglang, sometimes kaya hindi magbubook. Minsan magpapahinga lang talaga sa bahay. Why? Because we prioritize our health. Diba? Ang mga Gen X kasi, yung mga boomers, talagang they lived a life na kung saan ipon ako para in the future mas maging magaan. Wala namang mali doon. But as Gen Zs, mas nagfo-focus kami sa what I can do now rather than what can I do later. Gets nyo? Diba? And I believe that's still not a bad or a wrong idea to do. Pero there is financial freedom for someone na naniniwalang kaya nila. Someone who has the courage to change, or someone who has the courage to chase for better things, 'di ba? Kasi there's definitely not wrong in chasing better things and in knowing your worth and asking for a higher value out of your worth, 'di ba? Kasi nakikita ko doon na papunta eh. Gen Zs are not going to stick to the standards na talagang pinupush pa rin ng mga majijanda dyan. Matatanda ka agad. Hindi naman. Parang ano lang. I believe that Gen Zs are gonna be the pioneers for better change in the workforce in the future. Diba?
And para sa akin, wala talagang impossible when it comes to financial freedom. As long as you don't stop, yun na lang. As long as you don't stop grinding for jobs that you love doing, magkakaroon ka ng income. Kaya most of the Gen Zs right now are mga nag-freelance, yung mga nag-crypto, mga nag-small business. Yan talaga yung mga mga generation ko. Super, super proud of everyone. Why not? Ito din kasi yan. Gen Zs value experiences and independence more than milestones. Totoo yun. Kasi based on what I see on the internet and on social media, mas hindi naman sa respected, pero mas naro-romanticize ang pagiging independent ng isang tao kesa dun sa mga milestones na kung saan look at me, I have akin na yung business ng nanay ko, look at me, ganyan. Congrats, good for you. And ako, you're one of the very few lucky people na talagang galing sa generational wealth ng mga nepo baby dyan. Ay, yun lang. Pero yung mga nepo baby dyan, sige lang, go. Bahala kayo sa buhay. Kakainis, diba? Hindi. Pero as a Gen Z na hindi naman laki sa yaman, na hindi naman kung sabihin natin pinalad ng generational wealth, we value experience and independence kasi that starts, we tend to start generational curses. We tend to stop generational curses, and we want to be the change that we want to see in the world, 'di ba? Hindi kami yung talagang aasa para sa iba or aasa sa iba na you got us, o sige kakapit ako sa iyo, I am gonna be your pawn forever and ever. Hay, nako, mahirap pong maging ganyan. Hindi ganyan ang mga Gen Z, nako. Hindi po ako hindi ko nila lahat. Hindi ko sure. Hindi ko nila lahat, but Gen Zs, nako, we are gonna be the start of something new. The start of something new, di ba? Pero yan po ang naging usapan natin tonight, ang mga propaganda that Gen Zs are not gonna fall for, that boomers should know. Kaya sa mga boomers natin dyan na nakikinig, sana hindi nyo naman tinik siya in a bad way, no? Siyempre, every day is an opportunity to learn about the new generation, di ba? You can't stop us. Kami ngayon ang mga youth, no, na talagang magiging ano ba tawag doon? Root ba? Ayun, root ng pagbabago para sa ating future, 'di ba? Kami yung mga young at mga fresh na mga nagsi-start ngayon sa mga workforces na eventually, 'di ba? Maybe or maybe not ang susunod sa inyong mga yapak, 'di ba? Hopefully hindi. Charot, hindi naman. Pero sana po may mga natutunan po sa kayong lahat, no? Hello po and mga sang humabol sa ating mga ka-overthinkers na nakikinig tonight, kay Miss Mary Michelle, kay Romelty, Live in a Moment, and kay Ads. Ayan, thank you so much. And kay Gaffereras, kay Denden, hello po. And of course, kay Kuya John, Paulo Barcelon, ayan, kay Kaiser, hello po dyan kay Kaiser. Sana ay matulog ka na at maaga ka pa bukas, no? Kaya once again, thank you so much sa mga ka-overthinkers na nakinig sa ating Facebook Live at also sa ating digital channel 17 at also sa ating radio frequency na D1 1206 AM. Ayan, hanggang sa susunod. Ay, nawala na tuloy. Ang hirap pala pag mag-isa talaga yun. Hindi pa rin sanay. Pero hanggang sa susunod muli, ako po si Sam Ramirez. Nagbabalita pala. Nagpakilala pati sa huli, hindi. Makinig po once again ng Overthoughts tomorrow, same time, dito lang sa Overthoughts with Sam and Joe.